Hey guys. So we're gonna unbox our new toy. This is from Panasonic. Our blender. 50-60 ba, nak? Opo, 50-60. Cover, lagay niya yellow. Max 250 grams. Ilang grams ba to? 1 kg po yun. So, ibig sabihin kalahati nito. 1/4. Teka. Yan. Ice crush. Blend until there's no sound. Maamoy. Yung motor niya. Hindi, sa umpisa lang yan. Baka po. Naku, basag oh. Naibasag. Baka magtayating naman. Laking basag. Huwag na kasi matitigas. Nabasag tuloy. Susunod na lang siguro. Tsaka anong nangyayari dyan? Yung ice crusher pala doon, nadudurog yung kwan. Ice. Yung ice. Sayang Hindi na. pala maganda to. Ito po ang review namin for Panasonic. Nadudurog yun. Tingnan natin. Durog oh. Ay, Wow. durog na eh. Tayo tayo. Ganda. Ang galing niya magdurog. Cool. Ano? Dapat marami pa nak. Hindi tama. Ito po siya guys. Hindi naman makita yung buong ano eh. Ganyan mo kaya ako. Lasang tubig to. So you see, fresh milk. Okay, laging safe. Think for safety. Okay, game. Sige na, close ko na yan. Kaya naman kang perit. Eh, kaya naman ito. Nilagyan pa ba natin ng milk na? O, Mamaya na, yan ang muna. Eh, Crush mo muna nakit. Huwag na, una ito. yun lang. Yan. Laging dulo yan ako. Sige pa. Dapat na lapat, dapat. Yung ulit tissue. Isang pintot lang. Saan yan lang? Kailangan i-shig ganun. Iwan ko na po ata Sige, eh. wag mo 1. Ganun na, habang umaandala. Pero huwag mo na sasagad. Pwede po ba yan? Hindi na ako Oo. sara. Pwede. Huwag mo na sasagad. Hindi, oo, pwede yan. Pwede? Sure. Hindi. Ano? Pangit to. My heart will stop. Gatas. Inglesin mo. This is the 100% fresh milk. I put 1 glasses of milk. 1 glasses. And And then we will put cups of ice cream. vanilla ice cream. Vanilla ice cream. 1 cups of 1 cup. We'll 1 put cup or here. 2 cups? And another. Another one. So that is Isa a pa? melon ice Isa pa. cream. Okay, another one. Another one. 3 cup. 3 Three- cup of 3 ice cream. spoon. 3 spoon. 3 Sarap spoon. na rin. Ay, sa malamig to. pag And ano, then? sa malamig. Hindi ako pwede malamig. Marami pa kayo pwedeng ilagay dyan kung ano yung... Bigyan natin ng ano. Lagyan nyo ng konting ano. Kamatis. Kamatis. Nasa inyo. Ano ba yan? Kaya Nasa sa inyo yan. And then, ay, And then after that, Lock. Check the cut Bottom. head.
First, cut the head. Cut the head. Hindi ko na tumuwala na. May takip talaga. Binukusan niya tayo. Okay na. Binukusan tayo. I like this. Tanisira-tira eh. So, let's taste it. Tapos na, try nyo yung lagyan ng isa nito. Oh. Lahat sarap yan. Mamaya pag ano nyo, try nyo lang. What? Saging. Balik yung saging dyan. Cut the head. First, cut the head. cut the head. And then, Ba't ang daming, TV? taste it. So, and we'll then you taste. love it. Wait a minute. Taste it. Kaping mainit. Mm. I love it. It's like vanilla ice cream. So this is the mango ice cream and we will put 1 spoon inside. 1 spoons. 1 spoons. Let another. Then we'll blend. Ay, natira. Kainin mo na. Tirahin na. Nakaano na, sara na. Okay. Uy. Hindi, ito. Oo nga. Okay na yan. Ganan. Ganon. Hallelujah, tamang-tama. Hindi, lagyan mo konting tubig na. Konting tubig. Plus the bean. Huwag mamaya na. Pagka na. Tingnan mo natin kung ano mangyayari. Apple. Ano Ay, mangyayari. corn beef na nilagyan natin konting corn beef. Ay, naku. Itlog. Munggo. Magluto. Nilagi yan, ha? Okay, game. Dami ng juice na ininom. Para ano, para talagang duro. Ano kayong lasa niya? Kasi tikman mo na muna. Dapat pala lagyan natin Lagyan ng tubig. ano,